What's up mga sirs? Today's episode, titingin kami ng mga cheap ass na red wine. And that's coming up right now. Hello again, I'm Chinoy Sirs. I'm Maisie Sirs. And we are the masters of good food! In this channel, we drink, we taste, and we critique the best and hottest food right now. Why us? Help us get 1,000 by clicking the button down below. But enough about that. Let's drink some wine. So, Chinoy, paano natin napili yung mga ganitong wine? Itong apat na wine na to, lahat sila 250 pesos or less. At pwede mong bilhin sa mga supermarket at mga drugstore. Kunyari, stressed ka from work. Ako kasi last week, ito yung tinakbuhan ko. Parang di ko nakaya, ganyan. Feeling ko ito yung pinakasikat na cheap wine, diba? Doon sa likod ng wine, meron parang maliit na tub. Kasi hinihila yun. Para matanggal yun. Go, Chinoy. What the f***? Ano yung gagamitin nating criteria? Ang unang-una ay yung appearance. The next is aroma. And then... Taste. Yeah. Game. Medyo ma-purple siya. Parang medium lang. Medyo nakikita mo pa yung other side eh. Hindi masyadong deep. Bakit nga ba sinaswirl ang wine? Pag kasi sinaswirl mo yung wine, mas na-amplify yung aromas. May very mild smell ng grapes. Berries. Oh. Mm. Pero kailangan mong talaga lumapit para maamoy. Kasi ang light amoy lang nung amoy. I think kailangan natin sa taste na. Okay, para saan to? Para sa nakaraan na lang. Para sa nakaraan. May metallic na taste. Hindi siya masyadong sweet eh. So, mataas yung acidity niya? Hindi, 9.5% na. Pero semi-dry red wine siya, kaya hindi siya masyadong matamis. Matamis. Mapait. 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 Oh, hindi ako mapait ha. Ulo siya. Ay. Mas gusto ko talaga yung sweet na wine. Yung sobrang fruity. Di ba pang broken heart? Hindi, kulang pa. Pang stress reliever lang. So yun nga, meron akong Asian Flush Syndrome. Testament yun na mababa pa yung alcohol content nito na wala pang effect sa akin. Product of the Philippines. So local yan? So dito, local to. Try naman tayo ng ibang wine. So, red wine yung pinili namin ni Chinoy. Kasi healthy. Healthy siya kasi may certain substance sa mga red wine na tinatawag nating antioxidant. Daming alam. Basta okay daw yan para sa'yo. Ayun, nagpa-protect siya ng lining. Nagpa-protect siya sa mga wasak na puso. Parang ginanahan akong minumtuwa. So itong La Corrida ay from Spain. Ang description sa kanya ay velvety soft, well-balanced. Tapos 12.5% alcohol content. Oh, mas mataas siya compared sa Novena. Ooh, it's darker. Tapos parang ang tapang ng amoy. Ang tapang, oh. Hindi pa namin siya sinaswirl. Amoy na namin siya. Parang ang peak niya, no? Sobra. Mas opaque po. Definitely. Deep red siya compared sa Novena. Parang ang sweet ng amoy. So berry. Yun nga, amoy-amoy may fruit. Amoy-amoy may grapes. Parang amoy pa lang. Ano to toast mo ngayon? Para sa mga toxic na kaibigan na kailangan ng pinatanggal sa buhay natin. Para mamuhay tayo ng mapayapa. Wow! Wow! Tapan? Wow! Wala akong maramdaman na katamisan. Sobrang... Medyo bitter siya! Dry. Ang bitter. Kung tawa to, siguro binlock na tayo sa Facebook. Ay! Ito yung dapat may pagkain na kasama. So, para mas bearable yung wine, yan, mas okay siya na may pang, parang buffer. Ako, pang matamis ako. Feeling ko talaga. Ako din. More. Yes, sige, more! Sige. Yung pula muna, Chinoy. Ang pula na ako. Chinoy, habol, Chinoy! Habol. Ah! Tayo, papatalo. Pero in fairness, walang aftertaste. Game next. From Spain ulit. 11.5% alcohol. Okay. Tapos sweet naman to. Oh. Ayun, kailangan natin ang kanito. Matigas. Ewan ko. Oh! High expectations ako rito kasi. Mahirap siya. Mahirap buksan. Oh, color? Brown, no? Parang muddy. Pero parang antique nung viscosity. Matamis, pero hindi siya masyadong acidic yung amoy. Oo, mas nangingibabaw yung fruitiness at sweetness. Yeah, babaw lang siya. Amoy kahoy. To self-love. Pag diba? Di mo kayang mahalin ang sarili mo,
mahirap pa ka magmahal ng ibang tao. Yes. Huwag mong gawing mundo yung alam mo na tao lang. Like, for you. Lasang wood. In-expect ko mas sweet. Hindi, sweet naman siya. Sweet siya, sweet. Mm. Definitely, mas sweet siya sa una dalawa. Definitely. Pero hindi siya fruity. Matapang yung alcohol na taste. Hindi siya ganun ka-smooth. Di ba pag nag-wine tasting ka daw dapat, parang ka nag-chew-chew, para mas maramdaman mo yung essence ng wine. Hindi ko rin masyadong natitikman yung fruit. Once again, kailangan ng pulutan ito. Parang raisin. Lasang raisin. Aray ko! Hindi to for me. Hindi siya madaling inumin. Pang super tito, ganun. Oh, super. I-round to baba. Hindi na. Okay, we're down to our last wine. Carlo Rossi. So ano siya? Red Moscato. Rich and smooth. 9% alcohol po. 9%. So ito nga pala ay ginawa rin sa Euro. Parang ito yung pinaka-classy tingnan. Ito siya mga chips. Socialis. Oh, sobrang light niya. Very light na reddish brown. So yung pinaka-light to sa lahat pala. And super clear niya. Hindi siya mukhang intimidating. Amoy kalawak. Antique wood. Yung amoy niya. So, style? To happy ending. Ang tamis. Sobrang tamis. I love it. Ito yung pinaka-fruity yung lasa, no? Smooth, silky. Yung acidity para sa akin, low. Ito yung feeling ko magugustuhan ng ano, kahit sinong casual na drinker. Mm-hmm. Ang dali niyang inumin. Must try, yeah. Yung hindi mo na kailangan ng pulutan. Ito plus kwentuhan. Yeah. I love it. Aramdam na ababa ng alcohol niya. Mas nangingibabaw yung sweetness. Hindi ko kailangan ng isa pa round. Isa pa. Alam mo, ito yung iniinom pag masaya ka. Hindi ko masaya ko ngayon. Oh, last ano mo, ay nang saya ko. Boom. So, pag naka 1,000 subscribers na. Oh. Maganda pa celebrate to, for sure. Carlo, good fruity job. Good job. Tara, round 3 tayo. Siguro ang complaint ko rito, kulang yung amoy. Feeling ko ako mas mabango ng konti. Pag mayroong good news, ganitong klaseng wine yung gusto kong ilabas. Pero sabi nila dapat 2 glasses of wine. Sobrang healthy daw nun. Nakailang glasses tayo ngayon? Dami. Hindi ko na alam. Moderation. Moderation lagi. Two lang ha. Two. Ito si Maisie, dito chill drinker eh. O kasi gusto ko rin naramdam eh. Ito. Wait lang. Last na to. What the fuck? What the fuck? Ano ba feeling ko kailangan pa ng isang chip, na isang toast eh? Para sa magandang future. Kanina, ending. Yeah, happy endings. Ngayon? Siyempre, pag may ending, dapat may beginning ulit. Oh! Toast. Mas mapapadalas na yung pag-inom ko ng wine. Diba? Tanda na natin. Hindi pa. Nagsisimula pa lang yung real life. Age is just a number. But experience, dun ka magmamature. Oh! Basta kalimutan mo na yan. Sige, mag-rebound. Ubusin natin yung Carlo Rossi. Ang sarap. Yeah. To finding your inner happiness. Huwag niyong iasa sa ibang tao. Dapat sarili niyo. Toast. Oh, last. Ubus natin. What the f***? Ubus sa isang bote. I love you, Serge. Thank you sa lahat ng suporta. Thank you sa lahat ng mga supporters ng MoFood. Thank you so much. Lahat na nagko-comment, lahat na nagla-like, kahit ba lang di dislike, I respect your opinion. Haters gonna hate, sabi ni Taylor Swift. Thank you guys sa lahat. Okay mga search, kung meron pa yung gustong tikman, leave a comment down below. And if you haven't already, please subscribe. Follow our social media accounts and like and share this video. And again, I'm Chilo Serge. I'm Mizzy Serge. And we are the masters of Kung Fu! Food. Cheers, Mizzy Serge. Hey, Serge.